Mama, Shanghai kang. Mami, yan, ikaw. Ay, tulad ako. Ko. Ato, apat, lima, Give you my heart. I'm so in love with you. Mami, ano sabi ko? Hello guys! Good afternoon! Kagigising lang po ni Angel. May pasok siya kanina. Tapos pagkadating namin natulog siya. Pagkakain. Ngayon kagigising lang niya hapon na alas 4 na. Merienda na siya. Merienda guys! Kain na oh. Kainin mo na yan. Yes. Ito, ano ito? Ininom mo? Milo? Nilagyan niya ng malamig. Maulan guys ngayon, maulan. Kaya si Angel matagal natulog kanina. Dumating kami 12. Tapos natulog siya siguro alas 2. Hindi, mga 1:30 siguro. Yun, kagigising lang niya alas 4 na. Malamig. Maulan niya yun. Tapos merienda na, nagutom na yung paggising. Yan. Tapos ako, ito yung merienda ko. Ay, magkakape ako itong kape. Ito yung niluto namin ni Angel kahapon. Ayaw ni Angel. Yung muffins na cornbread. Yung yung mais na muffins. So, mayroon pa, ilan pa bang na doon? Bangkot ko. Hmm? Bangkot. Baon mo? Hmm. Baon niya daw pero hindi namin niya gusto. Ano bang baon mo kanina? Ito. Mayroon pa kami natira 5. Di ba 12 yun? Yun. Merienda ko ngayon. Hindi naman pang-klasaan. Mami, bangkot ah. Gusto mo na ba? Kasi hindi sarap. Hindi sarap, pero baon. Tapos ito kape. Yung caramel. Yung kantalan nyo na yun. Pagka nga ka Pilipinas, yung patalastas. Mami. Yun yung kape ko, masarap. Mami. Kape tayo. Gagawa ako ng lumpia. Spring rolls. Lumpia ang tuna. Ay hindi, ano ba yun? Tuna ba yun? Yung nasa can na chicken ata yun gagawa ko. O yan o. Ito yung wrapper. Pero merienda muna tayo. Oh. Oh, huwag kang magkalat. Dandan lang kasi dinurog mo yan pati. Huwag kang maglibag din. Ano lang, buhag-hag. Pag kinain mo, may babagta kang. Yun, padalas-das ng kape. Ito sibuyas. Yung puti. Chinap ko lang siya. Chinap na maliliit na hiwa. Kasi akong chopper. Chopper bang tawag doon? Yung mga Tapos itong carrots. Ano ko lang siya. Ito. Habang namimerenda, gawin na. Nagawaan tayo. Huwag mo na hawakan yung be. Kasi kakain si Angel nito guys. Kaya yan. Dudurugin ko ganyan. Kaysa hiwain ko pa, mahirap pag hiwa, di ganito ko na lang, parang durog na durog. Luto nga, guys. Luto nga, guys. Taya. Lalagyan ko siya, guys, na ito? Oyster sauce. Tansya lang yan. Kaunti lang. Siguro mga 2 tablespoon. Isang tablespoon. Lagyan ko din siya ng itlog. Tira ko konting puti. Para pang Wow!
Marami naman. Tapos, Ang lang dapat. Oh, nakakunti naman. Yan. na ako na. Uy, ako na. Hindi, antay, ako na. Matapon. Ako, dalawa. Kainin kong dalawa. Sarap naman eh. Ayaw lang ni Angel, pero masarap. Hindi na masyado yung sabi ko nung ano, parang may pag kinakagat mo siya, parang buhangin, may buhangin. Hindi na masyado. Nung kahapon nung bagong luto, parang ano, para siyang may buhangin. Pero ngayon hindi na. Correct. Ganyan. Lumpiang tuna. Tuna ba yun? Ha! Ito nang tinatawanan ako. Tuna! Ha! So, gusto mo nga muna dun. Inom ka muna. Kasi mamaya pa natin. Hiwalayin lang ito. Dikit-dikit kasi. Hiwalayin ko pa. Tapos ilalagay ko siya ulit. Huwag ka na kasi titigas ito. May ano, may electric pan. Ito mahirap part pag nag-ano ganito. Ito yung nakakainip na part. Naiinip ako hihiwa-hiwalay. Ba't kasi sila super dikit na dikit sila sa isa't isa. Hirap nila paghiwalayan. Malaki pala itong nabili. Pag nakakita ng tubig, tuwan-tuwa din, magsuswimming. Kala niya swimming pool lagi pag may tubig. Laguna Dibay. Mama, Dun sa may aralan niya, di ba kita yung Laguna Dibay? Sabi ko sa kanya, magsuswimming ka ba? Hindi daw kasi daw malibag. Nakita niya ang kulon ng tubig ay ano, dilim, itim, malibag. Tsaka may ano. Mami, libak yun. Suswimming ka ba? Hindi. Hindi po. Umako, bangka. Bangka? Sasakay ka papuntang Isla? Hindi. Doon aralan is ko. Balik natin sa plastic para hindi tumigas. Hanginan eh. Tadang! Merienda. Nakain din yung muffins. Hindi kasi pumunta si na Roslyn dito. Kaya yan, meron pa. Pag napunta si na Roslyn, hindi na ano na nila. Binigay ko na yung lahat. Kumakahula ang aso ng kalapit bahay. Ito pala guys, ito yung ano ba to? White chicken. Hindi pala itong tuna. Akala ko talaga sabi ako tuna ng tuna. Hindi, white chicken. Manok pala ito. So, ito manok. Hindi kasi nakakain pag ganito. Pero minsan nakakain, minsan lang. Ulay ito. Where? Blue? White. Nakakain ko, nilalagyan ko ng itlog. Igisa ko siya, tapos nilalagyan ko ng itlog. Beef. Dito corn beef. Corn beef daw guys. Ito na Yan. Ang liit naman ng haluan ko. Gusto ko maraming carrots. Kaso wala akong carrots. Dalawa na lang maliit. Hindi ako nakapamalingki. Happy birthday, Angel. Oh my God. Happy birthday. Happy birthday, Angel. Hindi ko na siya lagyan ng nilagyan ko siya ng paminta. Sino happy birthday? Wala ako. Ako. Happy birthday, Angel. Si Angel guys, di yan papayag pag pag may nagbe-birthday tapos kakantahan, dapat siya din. Di, kada may birthday na lang ibang tao, birthday din niya. Nilagay ko lang paminta, carrots, sibuyas. Dapat ito, lagyan ko itlog. Nilagay ko ng itlog. Ano pa ba ang nilagay ko? Lagyan ko pala ng asin. Hahaha. Pinalagyan ng asin. Limot niya. Ay, hindi yun ginagano. Gusto niya gumawa. Hindi niya siya nakunong. Nood ka lang muna para paglaki mo ikaw nang gagawa. Okay ba? Opo. Okay, very good.
4, 5, 6, 10. Ano yun? 10, alawa. Ang laki. Gusto ko nito ang maliit lang. Sige lang. Ubo ako tatanyan. Parang tiron. Tiron na. Alawa. Mami, umagutan yung tubig. Yan yung tubig. Tapos ano? Mami, umagutan yung... Puputulin ko. Mami, umagutan yung tubig. Ano? Yan yung tubig. Agutin yung tubig. Ano na? Hindi ka marunong. Hindi ka marunong. Mako. Ayan. Gusto ko ganito. Tapos, gugupitin ko siya mamaya. Mami, tanak. Mami, makatubig. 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 Mami, makatubig daw. Sabi niya, Indara. Sige. Dapat siya maglalagay daw ng tubig. Tingnan siya. Parang ng itlog. Itlog pala yung puti. Tapos wala. Kaunti lang nalagay. Dinagdagan ng tubig. Wow! Elephant. May yung dami ng tubig doon sa gripo, oh. Ay, umawa inom ito? Hindi. Breast, malagyan mo. Tulo lang. Ang dami. Tama na. Grabe, ang daming gabi. Paglagay dun sa isa, DDQ. Kaibigan ni Angel yun, guys. Palawit-lahay namin na sa labas. Gusto niya pumunta dun sa may nakasara natin. Go! Pinapapunta ko siya dyan sa may gate. Silip-silip lang siya. Sino yun? Ate Mereros. Saan tawa doon? Doon sa tapat. Hindi ko, silipin mo. Sige. Pinasisilip ko siya. Para siya hindi niya tumulong. Ikaw niya? Okay, ako na. Hindi. Kasi, Go. tingin ko. Okay, titingnan doon na. Yung iba lalagyan ko guys ng cheese. Ala. Titikman ko kung ano. Nalasin siya sa pinto. Nagkakausap. Hindi na nakakalabas yun. Sarado. So, ito lalagyan kong cheese. Para tandaan ko na lang kung saan. Yan. Itong isa talaga parang peron malaki. Gusto ko maliit lang. Tsaka maraming ito. Pag naman ganito, hindi matrabaho. Maliit lang. Itong pisahan. Lagyan ko marami. Tapos tatandaan ko na lang. Laro. Pinapaalis. Sige. Atani ikaw tapos uwi ako. Loko mo ka? Niloloko ko daw siya. Alam. Pinapaalis ko daw siya. Niloloko ko siya. Mami, bye. Bye. Nalira, pinapapunta ko dun sa pinto. Para hindi na gumawa din. Gusto niya kasi siyang nag-ano ng tubig eh. Doon lang siya. Hindi na nakakalabas. So, ito. Tingin ko ito. Wala yun. Narinig ba niyo yan? May tumang tricycle. Kaibigan ni Angel. Mayroon pa
May natira pa ako. May gagawin ako dito. To, ano, kalimutan pong tawag. Tapos ito, gugupitin ko na siya. Guys, kain tayo. Ito yung ano, nagprito kami ng ano, ito yung lumpia ginawa namin kahapon ni Angel. Yung chicken na ano, tikman natin. Bago lang kami, kararating lang namin ni Angel. Alauna ngayon na lang. Ako dinaral. Pumasok si Angel guys kanina. So kain tayo. Tapos naglagay ako itong suka. Ito yung vinegar na ano, yung nabibili na may sibuyas na, yung may ano, yung basta yung ganun, yung parang may flavor na. Yung di ba guys, yung nilagyan ko ng cheese na ano, yung cheese yung ganito, yun gusto ng asawa ko. Hindi kasi kumakain ng asawa ko pag yung may mga halo ganun na carrots. Basta may gulay, hindi siya kumakain. Perman natin ito. Sa ito. Ay si Angel pala kumain ano, nung kumain ng daddy niya. Yung kagabi kasi nagprito ako, sinubukan ko lang na ano, sa asawa ko, pero hindi ako nakakain ngayon. Yung machis sarap nga, sarap yung machis. Ano ko kita, hindi niya pakita. At may itlog. Itlog ito. Tira namin kaninang umaga. So kain na muna kami. Ito yung walang cheese. Okay. Up din. Pwede na. Pwede na para sa akin. Pero para sa inyo, hindi ko alam. Bye!